guys, ang gagawin natin ngayon is pailawin natin tong LED lights. Ayan. Pailawin natin siya. And ito yung magsisilbing ilaw niya hanggang matapos yung Sagala. So, ipapower natin siya by this kind of ipapower up natin siya gamit itong motorcycle battery. Ayan, may kabigatan siya guys. And ito yung kanyang specification. Ayan. And of course, we need this one. The electrical tape and the wire. And of course, a switch. This one. Switch. Okay, on, off, switch. Ayan. So, nung binili siya, yan na yan lahat. And ang total niya is around 880 lahat. Ito yung nagpamahal, tong battery. Ayan, guys. So, kita nyo ba? Ayan. So, katalupan ko na to. Ayan, kakatalop ko lang. Nabalatan ko na siya. So, kita na yung kanyang wire. And ito yung ilalagay ko dito. So, ayan. Hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano. Ayan, ganyan. Ilalagay ko siya. Positive, positive. So, pula yung gagawin nating positive. Ito yung positive, ito yung negative. Ayan, this is the positive, yung pula, and this is the negative. So, dito sa wire na to, since we have black and red, yung red yung gagawin natin positive, and then yung black yung negative, yung common. Which is ganun naman yung normal, no? Okay. Ayan guys, naikabit na natin. Okay. Pula sa pula, puti sa itim. Okay, positive ang red. Okay, open naman natin tong battery. Ayan, ito yung kanyang itsura. We have a bolts and nuts here. Ayan guys. So, ito yung itsura ng kanyang battery. Ayan. So, this is the positive and this is the negative. Positive and negative. Okay. Ayan guys. So, pinaghiwalay ko na and suddenly, natalupan tong ating black. Lalagyan ko na lang siya ng electrical tape. Okay. Bakit ganyan kahaba guys? Para maghiwalay silang dalawa dito. Ayan. So, we have to make sure na hindi agad to katanggal. So, ganito kahaba yung ginawa ko guys, just in case. And then, ayan, strip ko na sila. Halagyan ko na lang sila ng electrical wire. Okay, sabihin nyo lang hindi ako marunong dahil hindi pa naman talaga ako marunong. Ang ginagawa ko lang yung aking mga basic na natutunan. Ayan. So, ganyan kahaba yung wire para dito sa ating magiging arko, no guys. Ayan. So, yun lang guys. And, mabalik ako. We'll get back to you. So, magdodrawing tayo guys kung paano natin kinonect yung mga wire sa battery, sa switch, and sa LED. Kasi hindi ko na ipakita sa inyo ng buo. And then, ngayon, magdodrawing tayo. So, sisimulan ko sa LED. Ayan. So, may tatlo sila. Negative, positive. Sabihin na natin na meron pa ulit. Ayan. So, negative, positive. So, ang connection niya guys, red, yung wire ng positive, and white naman yung wire ng negative dito sa ating LED. Pagdating naman sa ating wire, we also have red. Wari, mahaba na lang yan guys ha. And then, black. Na magkasama na sila. Okay. And then, meron tayong battery dito. Kita nyo ba? Ang ating battery. Ayan. So, ito yung ating battery. So, this is the wire. And, ayan. So, this is the positive and the negative. So, we also have a switch here. Imagine, this is a switch. Ayan. So, may wire din siya.
ganyan guys. So, ang ginawa lang natin guys, is yung unang end dito, kinonect natin yung positive sa red. Ayan, kinonect natin siya gamit ang electrical tape, and then the black one to the white one. Red, and then this is black, and okay, this is white. Okay, pagdating naman sa switch, ginawa natin guys, kinonect natin sa positive, so sa red. Ayan, ganyan yung ginawa natin connection, and then ito ay switch. Lagyan ko lang ng pangalan, switch. And then, yung ating negative is connect natin sa side ng negative ng battery. Okay. Ganyan lang kasimple guys yung ginawa natin. And then, ipapakita ko sa inyo yung ating finish project. So, yan guys. Ito yung ating drawing. And ito yung ating finished project. Ayan. Ito yung LED lights. Ayan. Ito siya guys. And then, connect natin red sa red, white sa black. Ito yun. Yan. Red to red. Nakatwist eh. Yan. Red to red, white sa black. Okay. And then, ayan yung ating wire. And then, papunta dito sa ating battery no guys. Yan. Sa ating battery, ayan. Ligyan ko na siya ng tape. Ayan. So, yung red, dito sa positive, sa red din. Ayan. May sign dito na positive. Ayan. And then, dito naman is negative. Yun yung ating black. Ayan. I-trace niya. Ganyan lang yan. And then, yung positive, nilagyan natin ng switch. Ito na yung switch. Okay. Ayan. So, yan yung ating LED. And then, ano ko ipapakita sa inyo? Ayan, yung ating LED. Ayan. So, ang gagawin na natin ngayon guys, testing na natin, switch on natin. Pero, turn off ko muna yung ating light. Ay, okay. Paano pala to? Tanggalin ko muna. So, switch on ko na guys ha. Ayan, ganyan kaliwanag yung ating magkiilaw. Ayan guys. Okay, para makita nyo talagang gumagana, i-off naman natin. Okay, on ulit natin. And off. So, ayan guys. Ayan, lagyan muna natin ang liwanag. Okay. So, thank you for watching and hope you learned something here sa ating video na ito. Okay, bye!